Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Larry. Taong 1988, Palapas, Albay. Si Kuya Larry ay isang taong sanay sa tahimik. Sa edad na 35, mas pinili niyang tumira sa lumang bahay na minana niya sa kanyang lola. Ang bahay ay gawa sa kombinasyon ng kahoy at adobe. Isang estrukturang subok na sa paglipas ng mga panahon. Mahiwagang bahay na yon pinuno. Ang dating nakatira rito ay manggagamot na naging tanglaw ng baryo nila. Ngunit nang mamatay ang lolo niya, tila unti-unti itong binalot ng nakakabinging kalumbayan at pangungulila. Magmula noon, ang lola na lang niya ang mag-isang nanirahan doon. At sa pagdating ng kamatayan nito, siya ang kaisa-isahang apo na pinamanahan ng bahay. Si Kuya Larry kasi ang nag-alaga sa kanyang lola, kaya bago ito mamatay, ipinamana na rin ito sa kanya ang bahay. At dahil sa walang-wala rin ng kanyang pamilya, kaya hindi niya ito tinanggihan. Kalaunan, nang tumanda na siya, nagpasya na rin siyang bumukod sa mga magulang niya. Noong una, ang tanging naririnig niya lang doon ay ang huni ng mga kuliglig at ang pagtunog ng isang lumang orasan. Ngunit sa paglipas ng mga gabi, ang katahimikan ay nagsimulang mapalitan ng isang bagay na mas malalim, mas madilim, at mas lalo pa itong lumakas nang makatagpo siya ng babaeng gusto niyang makasama sa buhay niya. Sa mga unang araw ng paninirahan nila rito ng magkasama, hindi niya maipagkakaila ang mga bulong na parabang sumasabay sa hangin. Inakala niya na dulot lang ito ng pagod, pero kalaunan ang bulong na yon ay hindi na niya kayang itanggi pa. Sa puntong yon pinuno, alam ni Kuya Larry na hindi siya nasisiraan ng bait. At sino man ang gumagawa ng mga bulong na yon, naniniwala siyang binabalot ito ng misteryo at hiwaga. Sa paglipas ng mga linggo, naging diktador ang tinig. Hindi na lamang ito bumubulong, naguutos na rin ito. Isang gabi, habang nagluluto siya ng hapunan, nakarinig siya ng isang boses mula sa madilim na sulok ng kusina. Kaagad nitong napukaw ang diwa niya, kaya hindi siya nagdalawang isip na tumingin sa lugar na yon. At habang nagmamasid, dito niya narinig ang mga katagang, "Huwag mong asinahan ng maigi ang karne. Ayaw namin ng maalat. Mas masarap kapag sariwa." Pagkarinig niya sa mga katagang yan, kaagad na nanigas ang katawan niya. Ang boses ay tila paus, tila boses ng isang matanda na maraming taon nang hindi umiinom ng tubig. Dahil dito, kung kaya't kaagad niyang nilingon ang mga lugar na hindi naaabot ng tingin niya. Inakala niya kasi na baka mula yun sa kanyang asawa, pero nagkamali siya. Dala ng takot, kaagad niyang iniwan ang kanyang niluluto. Hindi niya ito binalikan ng hindi kasama ang asawa niya. Bagaman takot na takot, hindi niya hinayaang matakot din ito sa kanyang karanasan. Kaya pansamantala, ang lahat ng bagay na yon ay inilihim niya. Ngunit isa itong malaking pagkakamali. Dumaan pa ang mga gabi, nagsimula siyang makapansin ng mga kakaibang bagay. Ang kanyang mga pusa ay isa-isang nawawala. Ang mga halaman sa labas ay nalanta sa loob lamang ng isang gabi. Tila hinigop ang buhay ng isang bagay na mas malakas. Dala ng takot at pag-aalala, nagpasya siyang kumonsulta sa isang albularyo sa lugar nila. Kilala ito sa tawag na Aling Berta, isang mamimitik at nagsisilbing tulay ng mga engkanto at iba pang nilalang sa mundo na hindi nakikita ng tao. Pagdating niya sa bahay nito, hindi pa man siya nakakapasok, nakita na niya ang panlalaki ng mga mata ng matanda. Di pa yun nagsasalita pero batid niya na meron itong nararamdamang kakaiba sa kanya. Paglapit niya rito,
Kagad namang nagwika si Aling Berta ng, May nakasunod sa'yo. Hindi lang isa, kundi dalawa. Hindi ko alam kung papaano kayo nagkaroon ng kasunduan at kung saan ito nagsimula. Pero batid ko na ang mga nilalang na ito ay hindi titigil hanggat hindi nakakapagbigay ng dagok sa buhay mo. Nang marinig ito ni Kuya Larry, bigla siyang namutla. Nawalan siya ng kakayahang magsalita at tila bang nablangko ang kanyang isipan. Gusto niyang magtanong, pero may kung anong puwersa ang pumipigil sa kanyang bunganga hanggang sa dito na niya nakita ang matanda na nagsimulang magpausok ng uling na may kasamang tawas. Kagad nitong kinuha ang kanyang kamay, tiningnan ito ng maigi bago ito sukatin ng isang maitim at maliit na patpat. Sa bawat paglapat ng patpat na yon sa kanyang daliri, naririnig niya ang bulong nito. Hindi niya ito maintindihan, pero alam niya na parte ito ng dasal ng albularyo. Ilang minutong nagtagalang panggagamot bago ito tumigil. Akala niya tapos na, pero nalaman lamang na lang niya na hindi pa pala nagsisimula ang panggagamot ng matanda. Maya-maya pa, pagtayo niya sa kanyang kinauupuan, bigla namang umalma si Aling Berta. At saan ka pupunta, Larry? Hindi pa tayo nagsisimula. Uuwi ka na? Alam mo ba kung gaano kaseryoso ang sitwasyong kinakaharap mo? Kahit ako, hindi pa ako nakakaengkwentro ng ganito. Ang mga nilalang na bumubulong sa'yo ay hindi lang naghahangad ng pagkawasak mo, kundi maging kamatayan ng mga malalapit sa'yo. Dahil sa sinabi nito, bigla siyang napabalik sa kanyang kinauupuan. At magmula noon, hindi na niya pinangunahan si Aling Berta. Matyaga niyang pinakinggan ang mga sinabi nito sa kanya at inunawa ang bawat bagay na posibleng maging solusyon sa kanyang problema. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niya na hindi magtatagal ng isang araw ang gamutan. Posible itong abuti ng buwan, depende sa lakas ng mga nilalang na nakatira sa loob ng kanyang tahanan. Inabisuhan din siya nito na linisin ang bahay niya, ilabas ang lahat ng gamit na may kalumaan at hindi na nila napapakinabangan. Mariin din itong ipinag-utos na sunugin ang lahat ng ari-arian ng lolo't lola niyang una roong tumira. Alam ni Aling Berta na mahirap itong gawin para sa kanya. Pero naniniwala ito na yun lang ang paraan para mailigtas siya sa tiyak na kapahamakan. Ngunit bago ito gawin ni Kuya Larry, nagbigay ito ng mga katanungan sa matanda. Siyempre, hangad din niyang malaman ang dahilan kung bakit nito pinapasunog ang lahat ng gamit na pagmamay-ari ng mga yumao niyang mahal sa buhay. Nang marinig yun ng albularyo, bakas sa mukha nito ang tila bang pagdadalawang isip na sumagot. Nais nitong manahimik ukol sa mga katanungang yon, pero ramdam nito na hindi malalagay sa tahimik ang kanyang pasyente kung hindi niya ito masasagot. Makinig ka, Larry. Bago ko simula ng istorya tungkol sa dalawang matanda, nais kong buksan mo ang iyong puso at pang-unawa. Huwag mo itong ituring na masama dahil ang mga sasabihin ko ay talagang totoong nangyari. Ang lolo mo, si Tandang Pasipiko ay tunay na albularyo. Marami siyang napatunayan sa kanyang buhay at marami siyang taong isinalba sa tiyak na kapahamakan. Naging bantog siya. Nakilala siya sa kanyang agimat na walang pinipiling karamdaman pagdating sa panggagamot. Lahat ng imposible sa paningin ng siyensya ay nagawa niya at lahat ng bagay na inakala naming wala ng solusyon ay nasolusyonan niya. Ganon kabantog ang lolo mo, pero yung asawa niya, si Aling Anasita, ay kakaiba sa lahat ng babae dito sa baryo. Alam mo kung bakit? Dahil ang lola mong yon ay kalahating mangkukulam at aswang.
Sinasabi niya na matagal na niya itong tinalikuran, pero hindi kami naniniwala. At kung hindi lang dahil sa lolo mo, baka matagal na namin yung napatay. Dagdag pa ni Aling Berta na yon ang katotohanang pawang mga manggagamot lamang sa baryo nila ang nakakaalam. Malimit na rin nila ito kung pag-usapan, lalo pat umiiwas din sila sa mga sasabihin ng mga kadugo nito. Pagtatapat pa nito na, matagal na niyang pinaghihinala ang may kakaiba sa iniwan nitong tahanan, pero hindi ito inaasahang gagampalain ito, maging ang sarili nitong mga kadugo. Marahil hindi na ang matanda ang kumokontrol sa kanyang kaluluwa, kundi ang nilalang na minsan niyang pinagsilbihan noong siya ay nabubuhay pa. Nang marinig naman ni Kuya Larry ang revelasyon ng matanda, napakahirap para sa kanya na ito ay paniwalaan. Gusto niyang magalit dito, pero sa pagkakataong yun, alam niya sa kanyang sarili na tanging ito lamang ang makakatulong sa problemang kinakaharap niya. Kaya kahit may nararamdamang galit, nagkibit balikat siya sa kanyang mga narinig. Alam niya na kailangan niya itong unawain upang magawa siya nitong matulungan sa problema na kanyang kinakaharap. Pagkatapos naman itong maglahad ng katotohanan, ilang minuto itong nagsawalang kibo. Tahimik lang ito sa panggagamot na parabang nag-iisip ito ng solusyon. Maya-maya pa, dito na nagsimula ang panggagamot nito sa kanya. Ang una nitong ginawa, hinilot ang katawan niya habang nakahiga siya sa isang banig na may mga maliliit na butas. Nasa ibabaw ito ng kawayan at sa ilalim nito, naroon ang 2 baon ng nyug na may mga lamang pampausok. Pagkatapos ng panghihilot, dito na nagsimula ang pagtatawas. Isang maitim na tela ang itinalukbong nito sa ulo niya habang siya ay nakaupo. 21 beses itong pinaikot sa kanyang ulo kung saan ang mga luha ng kandila ay pumapatak na sa kanyang balat. Hindi komportable sa ganoong estado si Kuya Larry, pero tiniis niya alang-alang sa inaasam niyang paggaling. Matapos ang pagtawas, dito nakita ng matanda ang 2 matanda. Yung isa, isang babaeng may mahabang buhok na may hawak na lubid kung saan sa likod nito nandoon ang isang lalaking may malaking katawan, gumagapang na parang aso. Nakapalibot din sa 2 ang sabog-sabog na figura na pinaniniwalaan ni Aling Berta ng mga engkantong itim, mga bagay at kapangyarihan ng lola niya. Dahil sa sinabi nito, aminado si Kuya Larry na medyo nagagalit na siya. Pilit siya noong nagtitimpi para lamang hindi ito makasagutan. Ngunit nang mapansin ito ni Aling Berta, hindi ito nagdalawang isip na magwika sa kanya ng, Kinamumuhian mo ko, pero sa akin ka humingi ng tulong. Larry, iho, hindi ko sinisiraan ang mga kadugo mo. Alam kong may maganda kayong pagsasama ng lola mo, pero ang mga sinasabi ko ang realidad ng kanyang buhay. Alam mo kasi, hindi porke masama ang isang tao, sa lahat ng aspeto ng kanyang pagkatao ay masama na siya. Isa yung kalokohan. Gaano man kasama ang tao, may mabuti at may mabuti pa rin sa kanya. Tandaan mo, ginawa tayo ng Panginoon sa kanyang imay, kaya ang kabutihan ay likas sa ating katawan. Nang marinig ito ni Kuya Larry, tsaka bumalik sa kanyang alaala ang masasayang sandali na magkasama sila ng kanyang lola. Aminado siya na marami siyang natutunan dito at di hamak na mas kinilala niya itong magulang kesa sa sarili niyang ina. Kaya naman lahat ng mga naririnig niya, parang mga tinik ng isda sa lalamunan na pilit niyang nilulunok. Ngunit gaano man ito kasakit, alam niya na kailangan niya lang ng patunay para maniwala. Kaya walang sabi-sabi, inutusan niya si Aling Berta na patunayan ang lahat ng masasamang sinabi nito sa kanyang lola. Akala niya atras ito, pero nang marinig ito ng albularyo,
Ngumisi ito na para bang alam na nito kung saan magsisimula. Madali lang naman yan, Larry. Hinahamon mo ko. Pagbibigyan kita. Pahintulutan mo kung pumasok sa bahay mo at doon ipapakita ko sa iyo ang lahat. Ang maipapayo ko lang sa iyo, magdala ka ng tapang at lakas ng loob dahil lahat ng makikita mo, hindi mo yon inaasahan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, di niya maiwasang mapalunok ng laway. Sa tono kasi ng matanda, mukha talaga itong nagsasabi ng totoo. Kaya pagkatapos ng nangyaring gamutan, magkasama silang tumungo sa kanyang bahay. Doon, sa kanyang pahintulot, pinasok ni Aling Berta ang bahay. Akala niya nung una, wala itong makikita dahil malinis yung pamamahay. Pero sa entrada pa lang, narinig niya na itong taimtim na nagdarasal. At sa bawat pagkumpas ng kamay nito, may nalalanghap siya na kakaibang amoy. Para itong mga lamok na sabay-sabay na sinunog. Nakakasuka itong langhapin at nakakausog yon ng sikmura. Makailang beses siyang lumabas para lumanghap ng sariwang hangin, pero yung albularyo na natili sa loob, patuloy na nagdarasal ng taimtim. Kalahating oras ang dumaan. Sa muling pagpasok niya, nagulat siya sa kanyang mga nadatnan. Ang bahay ay hindi na kasing buhay ng dati. Nagkalat sa paligid ang mga alikabok at lumuma ang mga gamit kahit bago pa lang nila itong naipuntan. Ang mga sulo ay namatay at ang mga pundasyon at dingding ay rumupok ng husto. Nawala ng buhay ang bahay. Napalitan ito ng katakot-takot na presensya. Isang presensya na alam niyang pamilyar sa kanya. Hindi kalayuan sa pinto. Nakita niyang nakatayo si Aling Berta. Hindi na ito kumikilos na para bang nawala ito sa kanyang sarili. May hawak-hawak yung maliit na libreta, ngunit kapansin-pansin ng nakakabingin itong pananahimik. Dala ng kuryosidad, kagad niya itong nilapitan hanggang sa dito niya nakita ang matanda na lumuluha na ng dugo. Wala na ito sa kanyang wisyo, tulala na ito at nakatingin na sa kawalan. Sinubukan niya itong kausapin pero parang hindi na siya nito naririnig. At habang tumatagal, mas lalong dumarami ang dugong lumalabas sa mata ni Aling Berta. Sa takot ni Kuya Larry, kagad niya itong hinila papalabas. Paglabas nila ng pinto, bigla itong umiyak at bumalik ang wisyo nito. Pero kapansin-pansin ng matinding panghihina na nararanasan nito. Aling Berta! Aling Berta! Paulit-ulit na sigaw niya habang kalong-kalong ang matanda. Nang makita naman ito ng kanyang asawa, kagad naman itong lumapit. Ito ang unang tumawag ng mga kapitbahay upang madala ang matanda sa pinakamalapit na manggagamot. Pagdating nila roon, nagulat siya sa naging resulta ng panunuri. Mataas ang dugo ng matanda at maaaring puyat lang ito, kaya ito nagkaganon. Inabisuhan din sila nito na ligtas ito sa anumang panganib at kailangan lang nito ng mahaba-habang pahinga. Bilang walang kinakasama sa buhay si Aling Berta, sila ang kumargo sa responsibilidad ng pag-aalaga rito. 4 na araw nila yung sinamahan sa bahay hanggang sa paunti-unti nagkaroon na ito ng lakas ng loob na makapaglakad. Pagsapit ng 5 araw, dito pa lamang nila ito nakausap. Kagaya ng inaasahan, inilahad ni Aling Berta sa kanya ang isang nakakapangilabot na katotohanan. Ayon sa matanda, na noong pumasok siya sa bahay nila Kuya Larry, kaluluwa ng lola nito ang sumalubong sa kanya. Nakipagmatigasan ito roon sa pamamagitan ng espiritual na kumbate, pero masyado itong malakas para matalo. Napagtanto rin nito na kaharian ng matanda ang tahanan, kaya lahat ng naiisip nito ay nagagawa nito nang hindi ito nahihirapan. Sinubukan din niya iyong palayasin, ngunit habang yon ay ginagawa niya,
napansin niya ang isang malakas na sumpa na bumibigkis sa kaluluwa ng matanda. At sa puntong yon, alam ni Aling Berta na may posibilidad na muli itong bumalik sa mundo ng mga buhay. Hindi sa pamamagitan ng pananapit, kundi sa pamamagitan ng isang sanggol na isisilang doon. Larry, ano man ang mangyari, wag na kayong titira roon. Hinihintay ng lola mo ang sanggol ng asawa mo. Kakasangkapan niya ito para muling mabuhay sa mundo. Huwag mo siyang hayaan. Katakot-takot na kadiliman ang mangyayari kung magtatagumpay siya sa kanyang binabalak. Nang marinig ito ni Kuya Larry, hindi maipagkakaila na nagulat siya. Aminado kasi siyang buntis ang kanyang asawa. Pero hindi niya maisip, bakit ito nalaman ng matanda? Gayong inililihim nila ito sa lahat. Kaya naman sa puntong yon, wala siyang ibang nagawa kundi ang maniwala. Imposible mang paniwalaan ang mga sinasabi nito. Batid niya na meron ditong totoo. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nakiusap siya sa albularyo na kung maaari ay sa bahay na lang sila nito manirahan pansamantala habang naghahanap ng panibagong tirahan. Dagdag pa nito na, hindi naman sila magtatagal doon at hanggat naroon sila, tutulong siya sa lahat ng gastusin at gawaing bahay. Nang marinig ito ni Aling Berta, kagad itong sumang-ayon. Walang problema sa bagay na yan, Larry. Ang inaalala ko lang ay yung bahay ng lola mo. Hindi sapat na lumipat lang kayo. Dahil hanggat yun ay nakatayo, posible niyang mapamahaya ng batang isisilang ng asawa mo. Makapangyarihan ang lola mo, Larry. Dahil kung hindi, wala siyang paraan para magparamdam sa iyo o makipaglaban sa isang mortal na tulad ko. Dahil sa sinabi ng matanda, nag-isip siya ng paraan kung papaano sisirain ang bahay. Napagpasya niyang sunugin ito, pero hindi pumayag dito si Aling Berta. Naniniwala kasi ang matanda na ang pagsunog sa tahanang yon ay hindi magiging katapusan ng lahat, kundi ito ang magiging panimula. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng apoy, pinapalaya lang niya ang nakagapos doong kaluluwa. At kapag yon ay nangyari, posibleng lumipat ang kaluluwa ng lola niya sa bahay kung saan sila nanunuluyan. Sa sandaling mangyari ito, wala na silang paraan na makatakas pa. Kaya naman ang pinakamagandang gawin, kaharapin ang kaluluwa habang ito'y mahina pa. Wawasakin nila ito mula sa loob bago nila sisirain ang bahay. Nang marinig ni Kuya Larry ang plano ng albularyo, kagad niya itong tinanong kung papaano nila ito magagawa. Sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa kanya. Yun lang ang paraan para matalo siya. Alam kong mahirap ito para sa iyo, pero wala tayong pagpipilian. Kailangan nating magsakripisyo alang-alang sa katahimikan ng bayang ito. Dahil sa sinabi nito, kaagad naman siyang naghanap ng mga taong makakatulong sa kanilang problema. Isa rin kasi yon sa mga napag-usapan nila. Kaya naman hanggat nagpapalakas pa ang matanda, kung saan-saang dako na siya pumunta para lamang makahingi ng tulong. Kalaunan, nang makarating siya sa mga lugar na itinuro nito, doon niya nakilala ang mga antingerong minsang nakasama ni Aling Berta. At kagaya ng inaasahan, hindi yon tumanggi sa paanyaya at paghingi ng tulong ng matanda. Kagad itong sumama sa kanya hanggang sa makalikom na sila ng sapat na bilang. 3 antingerong duminig sa kanilang pagtawag na siya namang sapat na para sa matanda. Pagkaraan ng 1 linggo, napagplanuhan na nila ang lahat ng kanilang gagawin. Ang kanilang misyon, hanapin ang nakatagong labi ng mag-asawa sa loob ng bahay. Ito ang nagsisilbing sumpa at bigkis sa kaluluwa ng matanda. Kaya kung mailalabas nila ito, mauhugot din nila ang kaluluwang gumagala sa loob ng tahanang yon. Ito ang nakita nilang paraan
para maresolba ang kanilang problema, ngunit alam ng bawat isa na hindi ito magiging madali. Kaya naman bago nila ito isagawa, katakot-takot na plano ang kanilang pinag-isipan. Pagsapit ng araw ng Biyernes, kung saan tahimik ang baryo, dahan-dahan ang umusad ang kanilang grupo. Paglabas nila sa bahay ni Aling Berta, wala nang nangyaring tawanan ni pag-uusap sa hanay nila. Bawat isa seryoso dahil alam nila ang banta ng lugar na kanilang pupuntahan. Hindi naglaon. Nang masipat na nila ang lumang tahanan, dito sumalubong ang isang malamig na hangin na tila bang nangangahulugan ng kamatayan sa sinumang sasalungat sa kagustuhan at pagnanais ng may-ari ng tahanan. Nakakakilabot man ang ganoong pakiramdam, hindi sila natinag at itinuloy nila ang paglalakad hanggang sa makarating sila sa entradang pinto nito. Doon nakarinig sila ng mga pag-aangin at boses ng libu-libong tao na animoy humihingi ng tulong. Lahat sila nakarinig nito, kaya naman matinding takot ang kanilang naramdaman. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, sinikap pa rin nilang magpatuloy. Pagbukas ni Kuya Larry ng trangka, dito nila narinig ang sabay-sabay na alulong ng aso sa baryo. May umiihip ding malakas na hangin mula sa loob na parabang nagbibigay babala sa mga dayuhang manghihimasok. Nang mapansin ito ni Aling Berta, ipinag-utos nito ang pagsindi sa mga dala nilang sulo. Pagpasok nila, muli na naman silang natigilan ng biglang bumuhos ang malakas na ulan, kasabay ng puwersahang pagsara ng pintuan. Dahil sa pangyayari, alam nila na ang tanging paraan na lamang na meron sila ay ang magpatuloy. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagsimula ang katakatakot na pagpaparamdam. Sa bawat hakbang nila, may mga naririnig silang mga nilalang na animoy gumagapang sa kisame. Kaagad naman nila yung tinitingnan, pero sa kasamaang palad, hindi ito naaabutan ng kanilang paningin. Yun bang parang naglalaho na lang ito na parang bula? Pero kahit hindi nila ito nakikita, nakasisiguro sila na hindi lang sila ang nilalang sa lugar na yon. Maya-maya pa, biglang sumigaw ng malakas ang isa nilang kasama. Ngunit bago nila ito makita, naglaho ang boses nito kasabay ng biglaan nitong pagkawala. Mabilis na bumalik ang katahimikan, kaya kahit maliit na bakas na maaaring makapagtuturo sa kinaroroonan nito, ay wala silang napansin. Dahil sa pangyayari, kagad nilang hinalughog ang bawat silid. At nang marating nila ang silid kung saan nanunuluyan si Kuya Larry at ang kanyang asawa, nakita nila ang kasama nilang antingero na nakapako sa dingding ang kamay, binti at bungo nito. Sa kasamaang palad, nadatnan nila itong wala ng buhay. Dahil dito, kaagad naman silang lumabas. At pagbaling nila ng tingin sa may parte ng pinto, doon nila nakita ang isang nilalang na may mahabang buhok. Butot balat ito at may mga bakas ng dugo sa mukha nito. May mahaba rin itong katawan, tapos gumagapang yon na parabang isang alupihan. May nanlilisik at nagbabaga rin itong mga mata at meron itong nakakausog sikmurang amoy. Ayon kay Kuya Larry, ang amoy ng nilalang na yon ay parang amoy ng bangkay ng tao na 2 linggo nang nabubulok. Pag-atungal nito, bigla naman itong sumugod. Kagad nitong sinunggaba ng isa sa kanila habang pinipigilan ang tabak na pilit iniuunday ng isa sa mga kasama nila. Nagpatuloy ang paglalaban ng halos kalahating oras kung saan dito nila nasukat ang presensya ng bawat isa. Mabuti na lang may karanasan pagdating sa pakikipaglaban ang mga antingerong kasama niya, kaya hindi ito basta-bastang napabagsak kahit nagtamo ito ng matitinding pinsala. Kalaunan, nang medyo nang hihina na ang panig nila, tsak sila naghanap ng paraan para umatras. Hindi na nila tiningnan ang kanilang dinaraanan dahil ang gusto nilang mangyari, makarating sa isang lugar ng bahay kung saan hindi gaanong malawak ang espasyo.
Sa pamamagitan nito, malilimitahan nila ang kilos ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarating sila sa parte ng kusina na medyo maliit ang espasyo. Doon, gumawa sila ng depensa para pigilan ng paulit-ulit na pag-atake ng nilalang. At habang ginagawa nila ito, abala naman sa pagramdam si Aling Berta ukol sa maaaring kinaroroonan ng labi ng lola ni Kuya Larry. Mag-iisang oras niya itong hinanap hanggang sa matuntun niya ito sa likuran ng malaking lumang orasan sa may bandang sala ng bahay. Hindi sigurado ang matanda sa mga sandaling yon, pero ito lang ang bagay na pinanghahawakan nila. Kaya naman walang sabi-sabi, kagad na kumilos ang kanilang mga kasama. Pagtulak nila sa tabla ng kahoy na isinasalag nila sa nilalang, kagad nila yung pinagtatataga sa iba't ibang bahagi ng katawan. Puwersahan din nila itong itinulak hanggang sa makarating sila sa may bandang pinto kung saan nila ito pinigilan. Pagdating nila roon, kagad namang tumakbo si Aling Berta at Kuya Larry sa lumang orasan. Matibay pa ang kahoy na bumubuo rito, pero kagad nila itong nawasak dulot ng pagmamadali at desperasyon. Nang may angat na nila ito sa dingding, nakita nila ang isang nakatagong kabaong. Nakatayo ito kagaya ng dingding ng bahay, kaya hindi yon gaanong mahahalata mula sa labas. Pagsilay naman dito ni Aling Berta, kagad niya itong dinarag. Dali-dali nila itong dinala sa labas ng bahay at doon nilagyan nila ito ng mga langis at pangontra. At sa kumpas ng kamay ng matanda, kasama ng mga dasal, sinilaban nito ang bangkay kahit umuulan. At sa maniwala man kayo o hindi, kaagad na nilamon ng apoy ang kabaong kahit basang-basa na ito ng tubig. Hindi nawala ang apoy hanggat hindi natutupok ang bangkay ng matanda. At mula sa lugar na yon, narinig nila ang atungal ng nilalang. Mabilis itong tumakbo papalabas, ngunit pagdating nito sa pintuan, may isang kaluluwa ang bigla ritong pumigil para ito ay tuluyang makalabas. Habang hinahawakan ito ng kaluluwa, nagpupumilit naman ang nilalang na lumapit sa kanila. Maya-maya pa, nang matupok na ang labi, bigla na lamang itong naagnas kasabay ng paglaho ng misteryosong kaluluwa. At sa isang kisap mata, narinig nila ang pagyanig ng lupa. Noon ding mismong oras na yon, dali-daling tumakbo papalabas ang kanilang mga kasama na nasa loob dahil naramdaman nito ang pagguho ng bahay. Paglabas ng mga ito, sakto naman ang pagbuwal ng pundasyon ng tahanang yon. At nang bumalik ang katahimikan, bawat isa sa kanila ay hindi makapaniwala sa mga nangyari. Kinabukasan, binalikan nila ang bahay para sunugin ito. Hindi nila yun tinigilan hanggat hindi ito tuluyang naaabok. Matapos nun, ang buhay nila Larry ay naging mapayapa na. Sa tulong ng mga antingero, nakagawa sila ng isang maliit na barong-barong malapit sa tahanan ni Aling Berta. Doon tahimik na silang namuhay ng kanyang asawa at mga anak. Pero sa paglipas ng mga taon, nananatili pa ring palaisipan para sa kanya ang misteryo at kilabot ng pamanang bahay na winakasan ng manggagamot na si Aling Berta.